Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ito ulit si Mike Paduat. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. Ito ang ating weekend edition ng ating weather analysis. Ngayong araw po ng linggo hanggang Miyerkules, Marso 8 hanggang 11, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Kung gusto niyo ang English version, if you want the English version, just click on the link here. Kung kayo naman po ay nanonood sa Facebook, just browse the postings for the latest on the English version. Usually sabay po ito ng ating Tagalog version. At itong update na ito ay pinaglilingkod din sa inyo ng Aboitiz Power at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Leno Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Well, mukhang nandyan pa rin ang hanging amihan. Ito na yata yung tinatawag nating last segment ng surge ng amihan o last hurrah. Dahil po na yung araw na ito hanggang bukas at Martes nandyan ang amihan at maglalast po yan at meron pang isang blast na yung darating pong Biyernes hanggang Sabado o Linggo, Marso 13 o Friday the 13th hanggang Linggo po yan. So may dalawang blast po tayo ng amihan dahil po ini-enhance po ito ng isang elongated na malaking LPA 95W sa labas ng ating area of responsibility sa may bisinidad ng YAP. But ang good news, itong LPA na ito hindi po ito pupunta ng Pilipinas, so huwag kayong matakot, walang katotohanan na maapektuhan tayo o magkakaroon ng bagyo. Posible maging bagyo, but ito po ay pupuntang Marianas sa may area po ng Guam at Saipan po yan sa mga susunod na araw hanggang sa Friday. But sa nakikita natin ngayon sa latest ng European model, mukhang elongated po, nagiging elongated dahil po sa mga possible wind shear na nakaka-affecto po sa sirkulasyon na ito at yung pagbugso ng hanging amihan. Although hindi na po masyadong kalamigan, presko pa rin ang ating panahon, hindi pa umaabot ng lampas 40 degrees centigrado ang ating heat index, pumapalo lamang sa 35 hanggang 38. So medyo okay pa po tayo, but pag pumatak tayo ng last week of March hanggang Abril, Mayo, akit na po yan ng 40 hanggang 50 ang ating heat index. So mag-prepare po tayo, uminom ng maraming tubig para hydrated po tayo. Okay, so ito na po ang ating latest niyan sa ating GraphStat. Ito yung GraphStat natin kahapon hanggang Monday po ito. At ayan po ang hanging amihan na ka-affecto po sa Hilaga at Kitang Luzon. Particularly po sa silangan bahagi lang po. Itong medyo kalakasan hanggang 50 to 60 kph yung hangin. Umabot din po sa Kabikulan kagabi. Mga 3 oras. Nagkakaroon po tayo mga pabugso-bugsong mahina hanggang malakas na ulan. Na timing naman dahil matagal nang hindi umuulan sa Bicol region. Ang last na heavy rainfall ng Febrero pa. So at least may mga kumbaga masaya ang mga halaman. Kaya kailangan po natin ng ulan kahit na tuyo tayo ng ilang linggo para mabuhay ito mga halaman natin, mga agricultural areas na kailangan ng tubig ulan. Okay? But panandalian lamang po na yun, medyo magandang panahon. Medyo malakas pa rin ang hangin up to 50 kph. Ang amihan po ay nag-extend rin dito sa may bahagi po ng Eastern Visayas at Northeastern Mindanao sa may Northern Caraga na nagkakaroon po ng influence dito sa trough nitong si LPA 95W na nagbibigay pa rin dito ng mga ulan, mga thunderstorms, lalo po sa gabi, hapon, gabi, or early morning, evening. Ang ibang bahagi po ng Luzon like Metro Manila, itong northeasterly wind flow o yung trade winds na tinatawag, pati itong Palawan, rest of Mimaropa, Visayas, Sulu at Cuyo Archipelagos at Cagayan Island Group ay nasa influensya ng northeasterly wind flow. So ito yung LPA 95W na sa medium chance na posibleng maging bagyo. Kahapon po itong satellite picture natin, but ngayon medyo elongated po siya sa bug. Posibleng hindi na po matuloy na biglang isang depression, but yung American model ay patuloy na pinapadevelop nito dahil na paglapit sa Guam. Yung European model posible rin mag-develop, but sa nakita natin dahil sa elongated po siya, mahihirapan po ang pag-organize nito. So nagbibigay ito po ng malalakas na ulan sa Marianas at Western Micronesia, sa may Palau, Yap. So yan po si
LPA 95W, isang aktibong LPA na hindi po ito pupunta sa ating bansa. Nasa labas po ito ng Philippine Area of Responsibility. Ito po yung power line. Okay, so outside po siya. So walang problema. Okay. Now, pagdating po natin sa ating fast animation mula sa CIMSS, yan po ang kanyang itsura na yon, nagiging pahaba o elongated na tinatawag. Kahapon bilog na bilog pa siya at mukhang nag-elongate po siyang parang ganito ang itsura niya. So nangyayari po niyan, nahihirapan po siya mag-develop bilang isang tropical cyclone. So mukhang nagde-develop po siya bilang isang hybrid na shear line within the next, kung hindi po mag-develop ng LPA, maging mahaba po siyang trough. Then later on, dahil po sa surge ng amihan, siyempre bumabangga itong medyo malamig na hangin dito sa mainit na area, magkikreate po yan ng some sort of a hybrid shear line na itong area po ng Eastern Visayas at Eastern Mindanao at Northeastern Mindanao and Northern Caraga kung maapektuhan ng posibleng dulo nitong hybrid na shear line na posibleng mag-form within the next 48 hours. So ito po ang fast animation mula sa windy.com. Pagpatak po na yung hapon, ayan po yung mga thunderstorms na po, yung mga ulan sa Eastern Visayas na po sa may Leyte at dito rin po sa may Northern Caraga. So mag-ingat po kayong mga kababayan natin dyan. May mga possible na mga pagbabaha sa mga low-lying areas kapag malakas po yung mga ulan. So for the next 2 days, may mga thunderstorms na posibleng maganap dito po sa may bahagi nito ng Eastern Visayas hanggang dito sa may area po ng Eastern at Northeastern Mindanao. Yung Davao Region, parts of Bukidnon at Northern Caraga, posibleng may mga malalakas na ulan po kayo simula na yung araw hanggang bukas na Lunes. Pagdating ng Martes at Miyerkules, unti-unti na po siyang hihina habang palayo na po itong elongated LPA na si 95W na nahihirapan po mag-develop. At ito ang ating latest model run mula sa ECMWF at ito po, elongated po ang itsura niya at mukhang magde-develop ang isang shear line po dito. Okay? So, yan po siya. So, ito yung dito yung LPA somewhere here. Sorry, palitan natin kulay. Diyan siya. So, nag-create siya ng elongated trough na posible maging shear line later on. So, yan po ang amihan sa silangan bahagi po ng Luzon, kasama po ang Bicol. So, bukas, Monday, yan po siya. Patuloy pa rin ang epekto ng amihan sa silangan bahagi po ng Luzon at Visayas. At ayan po yung possible na hybrid shear line na mag-form dahil po sa paghina itong LPA. Then sa mga Suajis, meron pa rin dito mga maliliit na vortices dito sa possible shear line na mag-form within that LPA 95W. And then sa March 11, kung meron dito maliit na low pressure system west of Guam at dito sa may Palau, parang maghahati yung possible shear line, bukang magpo-form bilang isang LPA, but nandyan pa rin siya hanggang sa darating pong Thursday at Friday. And then pag Friday, ano na po ang bagong surge ng amihan. Tingnan niyo, pag early morning, bababa yung amihan. Yan po, apektado ang ating bansa. Magiging mas malakas ang hangin dito sa may Northern at Eastern Luzon, kasama po ang Bicol. Dito rin sa may Eastern Visayas. Dulot po yan ang panibagong surge ng amihan sa susunod na weekend. Okay? Then sa 14, yan yung mahinang LPA. So, wala tayong dapat ikabahala pagdating sa mga formation ng mga bagyo kasi panahon pa rin na yun ng amihan. Although patapos na po, usually March 15 on the average, but minsan nag-extend po yan hanggang first week of April. Depende po kung may mga bugso pa rin ng hanging amihan. Tulad na yan, meron tayong back-to-back surge ng amihan na yung weekend at next weekend. Okay? Now, sa GFS naman, mukhang pagdating ng March 10 and 11, pinapadevelop nila itong LPA. Ganyan naman lagi ang GFS, masyadong aggressive. So, pinapadevelop nila bilang isang tropical depression, but medyo hindi masyadong kalakasan. So, yan po ang surge ng amihan. Meron pa rin surge ng amihan. Okay?
So, pareho sila. How about yung Google DeepMind? Wala pong pinapakita. Yan ang masasabi ko lang. Wala po siyang tracking. Meron isang dot lang. So, malamang hindi po matutuloy yan. Kahit na-click natin dito sa Invest95W, halos walang data pong pinapakita ang Google DeepMind. Ngayon lang, March 8. Then, March 9 bukas, wala nang data na pinapakita ang Google DeepMind. So, ang Joint Typhoon Warning Center na website, ito pa rin pinapakita as of 2 o'clock na rin. Medium chance pa rin si 95W maging bagyo, but baka i-downgrade yan. Depende sa condition ng itong LPA. And Japan Meteorological Agency, ganun din po. Stationary na LPA, 95W, yan po, 1008 millibars o hectopascals. So, ang tracking ng JMA, Japan Meteorological Agency, pupunta dyan. So, palayo yan sa ating bansa. Okay, so, yan ang ating mga forecast. Sa multi-model diagnostic comparison, ang forecast nitong LPA ay mag-record towards Guam and Saipan. Yan po ang Guam at Saipan. And then yung winds na posible maging TD or depression. Just 1 or 2 model ang nagpapakita niyan. At yung wind shear, malakas na yan, ba't hihina, ba't lalakas na naman hanggang sa Friday, March 13. So, medyo nahihirapan talaga itong mga weather system as of this time. Dahil po, nasa off-season pa itong mga formation sa basin natin. Kasi ang November to April, yan po ang formation ng mga bagyo sa Southern Hemisphere. Mas marami doon. Now, pagdating sa rain forecast, ito ang 24-hour rainfall forecast accumulation ng ECMWF. So, tomorrow Monday, may maulan po tayo dahil sa possible shear line o yung amihan. Kasama yung shear line dito po sa may Eastern Samar, Eastern Leyte, at dito rin po sa may Northern Caraga and Davao region, may mga rainfall na pwedeng lumampas po ng 50 millimeters. Okay? So, mayroon ditong mga 46.4 sa may area po ng Butuan. Dito rin sa may Cebu, Northern Negros, Northern Panay, may mga possible rain showers and thunderstorms. Dulot po itong northeasterly wind flow na magkakaroon po ng mga thunderstorms dyan. Okay? And then ito po yung shear line na posible mag-form within that. Kumbaga magta-transform po siya mula sa trough nitong LPA, magiging shear line. May mga thunderstorms din, mga isolated ones na posible mag-form sa buong bahagi po ng Mindanao dahil araw na ito hanggang bukas, Monday. Pagdating ng Tuesday, may mga rain showers and thunderstorms pa rin sa may Northern Caraga at Davao region, but unti-unti na po itong hina. Nawala na rin mga thunderstorms sa Visayas. Then sa Wednesday, halos nandito na po ang shear line sa may South Philippine Sea. And sa Huwebes at Biyernes, nandyan lang siya sa may bisinidad ng Palau, sa may Western Micronesia. Sa atin, may mga showers din tayong inaasahan dito sa may bahagi po ng Northern Cagayan at Eastern Cagayan dahil po sa amihan. Dito po sa may bahagi niyan, but mga showers lang po yan. Wala man pinapakita na abot ng 50 to more than 100 millimeters sa mga ulan. Now, sa wave heights, mananatili po ang East Philippine Sea, North Philippine Sea, itong area po ng extreme northern Luzon, Batanes, Babuyan, Bashi at Balitang Channel. Ito po rin po sa may northern parts ng West Philippine Sea. Ang alon po dyan between 3 to 5 meters dahil po sa surge ng amihan for the next 5 days. Habang pahina, meron naman bagong surge. Hanggang Friday, Saturday, Sunday, next weekend. So, nandyan pa rin po ang malalaking alon dulot ng hanging amihan. Itong inland waters ng ating bansa, itong Sulu Archipelago, Visayan Sea, ay mananatili pong 1 to 2 meters. Medyo moderate to rough pa rin ang alon dito dahil sa bugso ng hanging amihan at northeasterly wind flow. Okay, so bawal mo na pumalaot yung mga malilit na sasakyang pangdagat. So dyan muna natin tatapusin ang ating update na yung weekend at babalik ulit tayo sa middle of next week for another update. Hopefully magkagawa tayong update. Medyo naging busy tayo for the past week. Hindi tayo nagagawa ng update. Wala naman tayong mga bagyo
Alam naman natin na pag may mga typhoons lang tayo, nagda-daily video analysis. But so far, ito lamang po amihan, may LPA, but hindi naman pupunta sa ating bansa. So we'll see you again. Pagbalik natin, ito si Mike Padro magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #WeatherWiser. At maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.